mga kapatid. Eto, hello sa mga taga Cebu dyan. 4 na araw na lang at sinulog 2025 na. At weekend. Weekend na. Patuloy pa rin ang iba't ibang activities at programs habang paparating ang pagdiriwang. Kasunod niyan ang mga inspeksyon para mapanatili ang kaligtasan sa mga mananampalataya. Para bigyan po tayo ng update, ipasok na po natin si One News Cebu Desk, Dale Israel. Senior Chicky, Jovi at Mase, sumakay tayo kanina sa isang Coast Guard ship, BRP Bagakay ngayon, kaninang umaga upang sumali sa dry run para sa fluvial procession na magaganap sa Sabado yan ng umaga. Sumali sa rehearsals kaninang umaga ang 11 barko mula sa Coast Guard, Navy at Maritime Police kasama ang designated galleon MV Santo Niño Cebu. Ang barko nalulan ang imahe ng Santo Niño para ngayong taon. Ang bagong 55-meter roll-on-roll-off ship na ito ay pag-aari ng Medallion Shipping Lines. Ang kay Coast Guard Cebu Station Commander Jerome Luzada, 2 oras ang target nila sa buong fluvial procession sa Sabado yan. Sa dry run ngayong umaga ay nabubuo nila ito sa loob ng 1 oras at 45 minutes. Mas maaga sa kanilang target, ngunit ang sabi niya ay sapat na ito dahil may inaasahan ng mga aperya sa actual procession sa Sabado. Wala naman silang nakikita na problema sa Maclan Channel sa ensayo kanina. Muli, ang fluvial procession na ito ay magiging isa sa highlight sa Sinulog Festival sa mga relihiyosong aspeto ng pagdiriwang. Sabado may 329 na bangka, barko, tugboats, motorbangka, passenger vessels na sasali sa fluvial processions. Take note natin mga kapatid na sa Sabado, mula alas 4 hanggang alas 9 ng umaga, sarado ang Mactan Channel sa lahat ng mga barko na hindi kasali sa procession. Ibig sabihin nito, lahat ng mga sasakyan na darating sa Cebu ay madidelay at alas 9 na sila bago sila makadaong sa pantalan ng Cebu City. Nakausap din natin ang ilan sa mga deboto na taon-taon ay sumasali sa fluvial procession at sinabi nila tanda ng pasasalamat para ito sa Santo Niño. May mga panalangin din para sa pagaling ng kanilang mga minamahal na may sakit, habang ang iba naman ay humingi ng milagro sa banal na bata na Jesus, ang Senyor Santo Niño. Samantala, nagbabala din ang Philippine Coast Guard sa mga hindi rehistrado na sa fluvial procession na huwag na lang maglayag dahil baka ma-penalize ito tulad ng non-renewal ng license ng kapitan ng barko. Nakakani din sila na magbayad ng mga penalty kung i-gate nila na sumali sa fluvial na walang registration. Yan muna ang ating mga balitang dako din sa Dakota Cebu at mga pag-aanda sa Sinulog 2025. Pit Seniors kaninyo din ha, Chiki, Mase at Ruby. Pit Senior sad kaninyo diha, Dale Israel, daghan kaing salamat.